Magandang araw mga kabatang. Kung bago ka sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-subscribe. I-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong video. Nag-a-upload ako ng 1 hanggang 2 video sa isang araw tungkol sa Bulkang Taal. Nitong mga nakaraang araw nga ay nakapagtala ang Taal Volcano Network ng mahigit sa 100 mga volcanic earthquake kada araw. Ito ay matapos maitala ang pinakamataas na bilang ng Pagyanig noong March 15 na umabot sa 252. Ang tanong ng karamihan ay kailangan na nga bang lumikas? Ayon kay World, nakatuwang natin sa pagbibigay ng mahalagang update sa Taal Volcano na ang desisyon daw ng paglikas ay nasa inyong mga kamay. Ang kaligtasan nyo ay nakasalalay dito. Huwag raw nating iasa sa kamay ng ibang tao na ang role lang ay makapagbigay ng advisory. May mga instances kasi na kahit ang mga scientists ay nagkakamali rin sa pagkalkula ng probability at pag-aanalisa ng mga datos. Sa katunayan, ang bulkan gaya ng Taal Volcano ay may 19% accuracy rate lamang pagdating sa pagbasa at pagkalkula ng mga posibleng eruption nito. Ito ay base sa pag-aaral at reviews na ginawa para maanalisa at ma-improve ang volcanic monitoring ng mga bulkan. At dahil nga sa taas ng population density ng Taal Volcano Danger Zone ay kailangan ng conservative na pag-aaral at pagkalkula dahil sa maraming buhay ang nakataya rito kapag nagkamali ng desisyon. Maging mapagmatyag po tayo at alerto palagi at laging ihanda ang ating mga gamit at sarili kasama ng mga alagang hayop sa anumang banta ng panganib dala ng Bulkang Taal. Para sa karagdagang mga balita, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po.